Welcome to my channel. Enjoy watching. Mariaakit tayo. Perisa na ang ganap ni iti. Grabe mo yan iti. Matataya pang tanatayan. Ubaan mo na ang dakit mo. Lihala ka daw maritis ka. Binigyan niya. Ako kaya nilakahan. Gani. Ang kabila daw kayo ni ano. Yes, Ano natin, wine natin. Wine din pala. Uy, nag-urula natin ng sili, may sili. May sili man niya. Ako dyan yung sili pili. Sobrang harang yan, may sili. Kunti-kunti. Ang okay sili. Ay, sarap. Ulam natin, gusto ko lang. Natin ayusin yun. Ayusin natin yan. Hindi kayo uyang meron bang pagkain. Pero pinagpipistahan tayo ng lamok. Ano na kung may kita hindi. Grabe ang namok. Naluon ko hindi pag manamok. Story time yun.
Kung may lubluban ko tayo, may tili. Ano? Chili paste. Chili paste, miss. Mamakamagada na bagang duwang. Hindi. Kari-sarenda ni yung Udah sa pitsila ko yan. Ano ano. ano naman? Ano karang ka? Wala man tayong ano. Gatas? Oo. Madi, igwa. Igwa. Ano rin? Gatas sabi mo. Ya. Live yan. Wala pa ang sod na. Akala ko picture live pala. Ingat ka naman ako si Aisa. Amang day. Oo, gaya lang ay inaralok. At ay gaano to. Wala ko ano naman. Say mo ko dan. Oh, yung Pulbo ano mo? Yaon sa badang may darang pulbo. Abutan na yan yung mo tayo ang maray. nagla-live man, may Adnali, nagla-live si ano. Hindi na kita agay. Tagka pa ba tago ba naman eh? Hindi na, kamalinig. Hindi na kita, kamalinig. Ay, kita. Madulong ka. Madulong kita wali. Malaki talaga na susunod, ano?
tutok do mo sa bagong siyangkap yun na yun. Lagbas. Kala ko hilingin mo si Urig. Kagaling, mamamansaya ng Urig. Ay, laki. Lasing na ako. Ayoko muna ito na yun eh. Sayaw, sayaw. Kasalanan niya ng Miguel ito. Ano mo naman ang radyo mo? Batumbate. Nakapag ng pala may tuloy. Natanggal man palang sinaan. Sige. Oh, magkuha ka ng anong bunga dyan, Ren. Okay lang yan si Murel. Wen. Kuha ng bayabas. Oh. Lani. Oo. Ala, napit-off na, hindi ko kasalanan. Sorry. Dahil pa mga pwede magpasa, dugay-dugay na. Ay, picture. Yan ka man. Kami kasi. Na-picture. Ay, ayun na, kasalanan. Ay, hala.
May tili burat, may tili. Magkami kinabi. Kakasabit pa. Burat, burat tindahan. Ano yan? Araw. Burat at tindahan. Kanil. Ito po rin na. Wala po rin na. Burat, burat. Si Pebet, alis mo. Uy, sarili ko. Sir!